Ito na naman yung dalawang extra ko na mingming ko. Naginawan ko ng damit. Ayan sila. Wow! Siguro naman sa ngayon hindi na kayo madaling talaban na kapitan ng mga kuto. Mingming. Ano? Ano na? What? Ano kayo inisip nila? Oh no! Nagreklamo kayo may damit kayo ha? Hindi kayo sanay sa damit ni Mingming. Mingming. Hindi sila sanay. Naninibago sila. Oh no! Hala. Ganda yan. Para hindi kayo basta-basta mahawaan ng kuto. Nag-uusap ba kayo? Ano ka ba nag-usapan itong dalawan to? Ayan siya guys, oh. Siya sa pako. Yan. Aming. Aming-ming. Aming-ming. Wow! Ano? Nakandyan ka na naman sa aking paa. Ay, chika. Ayun ako, nahiga pa talaga siya. Ayun pa isa. O ano, dalawa kayo dito sa paa ko. Ali kayo. So nice. Aming. Ito ang isa gusto lagi sa paa ko. Ming. Nagtabi na sila. Oh no! Ay, nagtabi na kayo, ha? Tinagyan na ng isa. Ming. Ha? Dinagyan na ng kapatid mo. Oh no! Ming. Dalawang to. Tamo, nag-cross. Ano yan? Cross? Ala. Ming.